Ansyahan nga bibisitahon naton ang Magno Beach. So ito ang kahabaan ng Pacific Ocean mga kaibigan. Na ito yung ang 88 niya 88 sangkay. Lalo na kung mayroon kang kasamang forever. Ano man ano? Oo, walang forever may da. Ito ang San Roque ha. Ito oh, marami yan. Maraming cottage. Oh, marami kang marami kang pagpipilian. Char. Man amoy taksinisering ang Playa Alegre. Yan, ha? Yan, tandaan nyo yan, ha? Playa Alegre. Hidden. Hidden. Welcome to Hidden Resort. Yan, oh. Pang ano talaga, pang Boracay talagang ano. Tingnan nyo naman ang ganda, no? Oh, di ba? Oo. Oo, ha? Ang ganda. Wow. Hidden Beach Resort ng Santa Cruz. Wala naman ano. Sus, Ginoo. Nahulog kasi pagbacking natin, buti na lang. Tinulungan tayo nila, kuya. Mopay nga gaman ah. Mga taga diin ka mo? Taga nila. Aw, taga Dagami mamay kala, no? Oy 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 adinaliwat. Welcome back mga ka balabag. Pagidang Antonio nga. Pagidang Antonio. Mabaga kahit laniban. Makatapan. At matukob. Mapay nga gabi. Gabi. Mapay nga aga. Welcome back to my life mga kabalabag. Gano? Lagat kabalabag. Kaya nag-vlog. So kung na-vlog ka, buburo balabag kahit na kakalsadahan kasi gitim vlog. Salit, welcome back mga kapuro balabag. Oo. Ala daw, maghihimang raw naman kita yan na Domingong adlaw. Domingong adlaw. May dinat kaya kadtoon. Kung kakulop nangadto kita Sutukil. Kahapon napunta tayo sa mga Sutukil, no? Ngayon naman may pupuntahan tayo. Yung mga beach resort sa dito sa ano. Ay, ang kaya ito, sangkay Jipoy. Magsangkay kami dito. Yung pupuntahan natin, yung ano, yung mga beach resorts dito sa ano, may mga social dito ha, may mga swimming pool din ha. Kaya samahan niyo ako, wala nang intro. Siyempre, nabatasan nato nini. Kada pag-aagi din hini nga Our Lady of Fatima na upoy, nanguros. Yan palagi ang ano ko eh. Katapos doon, siyempre, kailangan natin palagi dadaan. Magbigay pugay, magpasalamat. Kahit tayo isang makasalanan, katulad ko na ubod ang sama ang ugali. Masama talaga ako. Totoo lang. Saglit lang ha. Okay. So, dumaan muna tayo sa simbahan. Parang yun talaga ang kaugalian ko. Everyday. Good morning, Mana. Everyday yan. Everyday. Ganon. Sa umaga, tsaka sa hapon yung 3 o'clock habit. Kahit may kasalanan tayong nilalang. Lalo na ako na ubod ng sama. Ugali. Maitim ang aking budhi. Panatang makabayan. Sa totoo lang. Kaya I rather be an honest sinner rather than a liar, hypocrite. If you know that, tune me in. Char! So dahil against the light tayo, pagtsagaan nyo na muna itong mukha ko. So may pupuntahan tayo. Unang destinasyon natin, siyempre yung meron doon yung tagong lugar. Mga tagong lugar ito, bukod sa pinakasikat na mga liguan, dyan sa may Bachelor sa Santo Niño, ang pupuntahan natin, yung mga tagong lugar. Pagkakalam ko, meron doon sa Santa Cruz,
Oo. Meron doon sa Santa Cruz, Barangay Santa Cruz. Mga simpleng cottage lang. Puntahan natin yung Magno Beach Resort. Oo, kilala din yan. So, may something doon. May bago din doon ng mga cottage. Tapos, siyempre, dadaanan natin yung dyan sa may Sol Oil. Meron din dyan mga cottage. At ang ating sikat na rin ito. Marami na rin itong nagpupunta. Meron dito rin na tanawan na bukod tanging medyo napakatago rin. Along the road lang, ang Playa Alegre. Yan, pupuntahan natin yan. Yun ang ating huli na pupuntahan. Malapit lang yan sa amin eh. Nasa likod bahay lang eh. Yun ang sa Buntay. Mamaya pupuntahan natin. Okay? Okay. Manamaw pa nga aga. Oo, abierto nga di. Dida, kariguan. Dida, kariguan. Pare patawa no? Oo man, mga barato lang din itisda. Mga mura lang. So kung maliligo kayo sa dagat, siyempre dadaan muna kayo kay ate para magpaalam. At makikita nyo naman, pwede nyo bilhin kung susugbain. 260. So ito na, pupuntahan natin. Wala lang daming intro. Masulod ako manang ito ha. Okay kano. Pupuntahan natin. Ansyahan nga bibisitahon naton ang Magno Beach. Ang una nga Magno Beach sa amad to ang baga kilalagod talaga. So may din mga cottage gihapon. Meron din mga cottage no. Mapay nga ga. Antonio. O ginawa di man Manoliyo. Okay, nga bayo ta ani man ini nagpipinahan mukot. Mapay nga gaman na Leo, man. Morning. Ani ka na ako eh. Nagpapakuang kala. Oo. Baga nanginginano kita, itong mga... Uy, mapay nga aga sir. Mapay man. Welcome to my life. Ay, di mano. Sweet man dito at gingkadtuan kakulop. Kung may namdum ka mo kahapon, no? Nagpunta tayo dun sa may barangay Kabuinan. At Barangay Bislig. At doon nga nakita natin yung mga nagbibinta ng mga isda. Yung tinatawag natin na sutukel. So ito ang kahabaan ng Pacific Ocean mga kaibigan. Na kumukumpuso po ng napakalaking karagatan. Ang matutuhayan po, doon sa dulo na yan po ang Samar Island. Yan po ang Samar Island. At yung pinakadulo naman doon, kung nakikita nyo, yan po ang Giwan, Eastern Samar. So ito, coastal area ito ng Tanawan, Leyte. Wow, mayroong geographic ka na nga biga ka, maaram ka na ha, panulay ka, pagre-research, biga ka. So dito marami akong alaala. Yan lang po muna mga kaibigan ng ating rito. Uy, may isda. Uy. Oo, may parapol din isda. Parapol? Sorry lang. Ito yan, hydra, no? Lagod yung mga fish ko nga ho ini. Gasinidya. Wow, pwede di mga fish dito. Di panpagi man. Ayun. Pero sa ito naging gimpapaks yung itong kuan. Di pa lagod oh. Mga presko talaga yun ng mga isda. Tikang tinahadagat, kaya natural. Thank you! So, karoon talaan na yung mga kaibigan, ano? Mga kasangkayan, mga kadilot kita. Ayan, umulbo na tayo galing dun sa Magno Beach. Ngayon, ang pupuntahan naman natin, ang sikat din na beach resort. Yun na nga, maraming nakarumbay doon. Doon sa nanlalagatak yung motor ko. Ano kaya ang problema? Nako, huwag kang magloloko.
Ikaw lang ang kasama ko. At man hibata. Oh, hibata. Tika, hindi ito yan. Na-challenge niya pada. Bukaton. Ngadto adat hakuan. Ay kung tikad to kita ha tulusa. Pasak yun ta. Bakingin tumtublaya kabuinan. Talo ninta nga lagas. Malanganong ka man Antonio. Pag-imaw raw naliwat kita. Okay. So yan ha. Ngayon mga kaibigan, pupunta tayo naman sa Santo Niño Beach Resort. Kung saan po, iyan po ang pinakasikat dito talaga sa Tanawan, ang Santo Niño Beach Resort. Mga cottage yan. Pero teka, may tingko ba? Come on. So bukod naman dyan, bukod sa tingko ba? Naman ang tinatawag natin na Pepsi Cola plan. Wala pang paramdam. Baka naman. So ito ang papuntang Bachelor. Ito yung kung papunta kang Tacloban. Yan, papunta yan doon. Pero dito, ito yung bago mag Pepsi Cola plant, ito ang landmark. Itong ay, alaga daw. Ito ang landmark. So ito na yun, ang binabaybay natin papuntang Bachelor. Oo. Pero ang Bachelor, isang resort lang yan, actually. Nakikilala lang yan dahil yan ang pinakaunang sumagi agad na resort dito. Ang Bachelor Beach Resort. Pero marami dito na may-ari eh. Marami nang dito may-ari. Teka, paparada tayo. Oha, asya man. Nabati ka mo diri. Asya. So kabapasok lang natin. Pagsusulod na pala. Hindi niya may niya pa mga check-inan ngayon Batsmith Inn. Promo rate for 500 12 hours, ha? Isabay na rin natin to. Kila Kumpyo, ang midwifery sa siyempre diretso na to no? Itatapik natin yan. So kung babaybayin nyo, may mga check-inan dito. Ayan yung Batsmith Inn. Open to serve 24 hours. Promo rate 12 hours ba? 550. Okay na yun eh. Makahirayo na. 3 hours 250. Aba, mga malak sila ini nga mga kagios. Share pa. Ito rin yung Haklagan Inn. Opens 24 hours. Pwede rin dito mag-check-in. Ang susunod natin ng mga topic, yung mga hotel naman. Hotel dito sa Tanawan. So speaking of the inn, siyempre after 9 months, magbubunga yan. Katabi na rito yung dito na kayong mga anak. Siyempre, huwag lang iiwan. Baka mamaya pagkatapos ng kulot gata, iwanan nyo bawal. Bad. So dito kayong mga anak. At ang susunod na natin, ito na. Ang Esquimrel. Esquimrel. Oo. Palm Beach, Mamay Kalaw. Welcome to Esquimrel. Wow. Yan Sana hindi, yan cottage no? Yan Bongga. Oo, bongga. Cottage, may CR. Maliit lang siya ng Esquimrel. Yung mga cottage yan. Itong mga private property na to So mapansin nyo, wala pang tao. Mamaya magdadagsaan. Linggo ngayon di ba? May naka-reserve na. So welcome to Beach Resort. Wow. So yan So maraming rumbay-rumbay no? Maraming nakarumbay dito. So tingnan nyo naman ang dagat.
ang dampalalasigin ngalahignit ka. Alagat dampalalasigan. Yeah. Panuli. Animal. Dampalalasigan ani matumlog kita pagkuhat yuri kay kakulop na upay kita. Wala daw, kain ka na. Mga balod. Ay intoy. Ano kakantaon tayo ito? Tuna, mahulos kita, mahulos. So, amo na ini. Dampalalasigan. Dampalalasigan. Oh. So, makita ka mo, ano? Amo yung mga cottages. Mga cottages yan. Oo. So, mamimili lang kayo. Kadalasan dito, punuan. Ha? Punuan. So, makita nyo naman, oh. Wow, ang saya-saya nila. So, malapit na tayo sa Pantalan. Oo. May bagong dating. May bagong dating yata. O ano yan? Maadusog pala dahil. Oo. Ay, dakuan, lagyap. May parapol din na. May parapol. Ano nagdaw? Uy. Wala ka dito. Gabal yung laton yan, Readers, ng gugte. Oo. Ano, Sangkay? Kumusta ka mo din eh? Ha? Hinutag din eh? Hindi eh. Manunoy ito niya. Manunoy. Ridon niya. Nunoy ridon niya. Ay na. Logod to, di oh. Paano rasura la ito? Manatuan. Bye. Ha? Oo. Logod ano? Saan kay? Shout out. Ha? Rick. Rick, oo. Mano Rick? Okay nga, aga. So, meron din dito mga cottage malapit sa Pantalan. At ang makikita nyo, ang matutunghayan nyo, dati nagpunta tayo rito at nahubog mi. Oo, di ba? Di ba, sabi ko sa inyo, balang araw mapupuntahan natin yung mga beach resort. So ito yung Sulana, ayan oh. Ayun, pwede pala tayo rito sumaklang. Ayan oh. Kaso, yan oh. Mahirapan naman tayo bumaba, wag na. Ayan, dito ang pisto nila Manapini. Sila ex-mayor Pel Tacson. Oo. Nakausap natin sila nung nakaraan. Oo. Yan. Ang ganda dito, no? Ito yung dating Nyeroy. Ito yung Pantalan. Kaibigan natin. Shout out! Oo. Oy! Oo. Video ini, din picture. Ito man nila. Mga ngarigo. Mga kasangkayan to. Malindong din eh. Oo. Ito yung dating NIDC. Yan. Yan. So nakapunta na kayo. Yung mga kaibigan natin dyan, ha? May mga nagpipiknik-piknik dito. Siyempre, aliligo. So nakapunta na rin kayo dito sa My Soul Oil banda, yung NIDC noon, ha. Oh, Soul Oil pala, Soul Oil. So ito yung kabuuan ng Pantalan noon, ha. Nasira to dahil sa pananalasa ng bagyong Yolanda. Oo. So okay na mga kaibigan, ha. Pupuntahan naman natin yung susunod na spot. Punta natin yung Barangay hindi pa. Daanan muna natin yung dun sa may NIDC rin. Yung Soul Oil, ha? Pupuntahan din natin. Bigat ang tunyig na. Ang kusturo talaga ton. Yung makangaralas, baga talaga ito. Manunulay abo. Animal ka. Simba ko. Balang araw talaga. Balang araw masasabi ko. Ngayon ka, nagikitan ka, diri. Pakita. Base, pakita to niya video. Base may stress sira naunga. Tayo naman ang mangi-stress. Dati stress na stress tayo. Oh. Pagpakita ka sa mukha mo, video ko. Mapriso ka. Dati ayaw natin magpakita eh. Stress na stress tayo.
Oo, ngayon tayo naman na tayo na mangi-stress. So ganito yun, girl, ang mga friend. Balang araw talaga mayroong babae. Mayroong babae na magkakagusto sa akin kahit sa ganitong pagmumukha lang. Manalig ka, Antonio, nga bigat ka. Bisan ni Moray Kurukarigo. May dalagya pa yung maruruyag. Ha? May dalagya pa yung maruruyag, Antonio. Tuod la, Antonio. Balang araw may ka-holding hands ka. May akbayan ka. Mama! Mama! Chup-chup. Balang araw. Manalig ka. Animal ka. Oo. Papakamatay ka. Dibuhi pa kita. Balang araw. Meron din akong promise girl. Wow. Upay ka na. Ha? Pagsiringa diri pa ha. Upay ka na, Tonyo. Karoya ko babae. Una-una nga tanan. Para magluto. Para maglaba. Para mamalansya. Para mamalingki. Marunong sa buhay. Ha? Oo. Ganon ang hinahanap ko. Bisan kahit ano yung kanyang nakaraan, wala akong pakialam. Oo. Oo. It mabuhi ako. Oo, maging practical tayo. Yung bubuhay sa atin. Huwag na yung tayo ang bubuhay. Oo, pero ang higit sa lahat talaga, yung may takot sa Diyos. Yun ang hinahanap kong girl. Kasi we have to put the relationship in the center of any relationship. Ang God, number one yan, ang may takot sa Diyos. Kasi kung wala kang takot sa Diyos, sus, daan na kita demonyo, daan na kita panulay. Tapos ito tigkakaupod, panulay gihap. Nyero, pabinditahi tayo ito. Wasidit nga wasak banhin ko. Hindi kita agawin yung mga panulay. Oo. Amula. Okay. Siyaman. Hala, himang ro naman kita. So, kalalabas lang natin. Papalabas na tayo ng galing Santo Niño Beach Resort. Ano? Mga resort dyan. Now, inuulit ko ha. Compio Midwife Clinic. Yan ha. Tapat lang yan. Ang Santo Niño Beach Resort, kung galing kang Sardin Leyte, lampas lang ng Pepsi Cola. Yan, unang kanto, makikita nyo, Midwife, Compio. Kumusta natin? Shout out kay Cesar Compio, kay Archimedes Compio, ha? Tanawan? O Tacloban? O. Yan, namasahir. Bakit kayo babae? Okay, back to basic. So pupunta naman tayo ngayon sa dadaanan lang natin yung Sol Oil sa may Sol Oil banda. Pagkatapos yan, pupunta naman tayo dun sa yan yung mall na ano rin natin para sa hindi pa nakapanood ha, na feature na natin yung Friends Hypermart. Baka naman bisan la flat tops pwede na. Oo, yan Yuhuu! Oo, mamay ka lang, no? By the way, ha? Sa gustong mag-send. Okay na nga, Rolling. Okay na, mamas ko. Ayaw. Ay kita pag pinangaro. Pagulat lagi at panatag. Yawa na pumati. Oh, ito na. Malapit na tayo mga kaibigan. Ayan na po, may pili ka po. So, ito naman ang tinatawag natin na Barangay San Roque. San Roque po ito. At alam niyo na kung papuntang Sol Oil, NIDC, dito yon. Dito yon. Magtutunghayan nyo, makikita nyo ha. Pupuntahan natin yung mga resort pa rin. Oo. May mga friendster tayo rito eh. Melanie Ventura, kumusta kaya? Kila ma'am. Ayan ito kina ano.
Manapilina, Ninong Norman, Ninang Pilina, Valenio. Ritawa na din. Ritawa, Adira abroad, Adira America. Bago naman may Toblerone. So ano man, no? And how comes Bulaluhan? May nadinig Bulaluhan, ha? Ha? Imagine niyo, ha? Imagine niyo, Yangs. Yangs. Umati ko, ada tidak na ako yung nagkukuha. Nagtitinis ko dito plaza. Oo, moping makarit. Unfriend ko na ito ni Spina, gayap. Ito, moping itira nga namumulay. Mga duduang mababae, mga double itira. Namumulay ito na magkarit itira magtinis. Okay, speaking of which, so ito yung bandang pinasukan natin. So ito yung edible oil noon. Ha? No trespassing, private property. Nalalasa kasi yung bagyo eh. Kaya nasira. Ayun yung Salana. Oh, ayun yung Salana. Malaking lugar to. Oo. So, ganyan. Unang papasukin natin dito, ha? Meron silang ino-offer, ha? Mga milk tea, ha? Oo. Dito lang sa Iti. Oh, Iti. Oh, ano? Iti. Oh, ano? Anya iron. Ito yung ang Iti. 8. Oh, Iti. Anya iron. Iti. Sangkay Tonyo TV. Sangkay Tonyo TV. Okay. Iti 8. Count the memories, not the calories. Food hub. Oo. May skimboarding, ha? So ito yung bagong rin, ha? Kung gustong ng mga milk tea, dito lang yan matutunghayan. So marami tayong mga cottages dito. Ha? Meron CR, may video cam din. Ha? Baka di nyo alam. Oo. So, hi! Apay! May tubong. Oo, gino, nadirira pagpakita. Wag natin ipakita, ayaw nila. So ito yung resort, ha? Sa 88 pala. Kanina na akong kaluwas. 88 pala. 88 food house. Food. Oo. So mayroon silang malaking rito. Bidyukihan. Yan. Oo. Ha? So masarap dito magpunta tuwing linggo. Lalo na kung mayroon kang kasamang forever. Ano? Oo. Walang forever, may da. Ito ang San Roque, ha. Ito, marami yan. Maraming cottage. Oo. Marami kang pagpipilian, char. May da dito nagsusugba. Kadto kita bahay kita. May da pasalin. Oo. Baga doon. May nagsusugba. Diray no dolo. Makita kasi na nadiri sa hit bakong pabidyo. Oh, ha? So, that's it, people of the Philippines. Oh, punta na tayo doon. Marami pa to eh. Oo. Ayos. Shoutout. Oh, shoutout na yan grupo. Shoutout, dali. Ha? Shoutout Miga. Oh. Oh, shoutout kan Jima, imuyab. Oh, inuyabang pala. Uy. Ari magpipiknik kira. Oo. Oo, pipiknik kira. Okay, tikat tulad kita na Santa Cruz, ha? Isa kay nalot kita ito naton kuro kabayo. Totoo. Anyeri ko mawarahin ka gasolina daan ka kulop nagkuang ka lang ka ng 50. Makakagbusok ka good. Aray, mabusan niya ang gasolina. Aray, lani buro vlog. Aray, di lani kita makagburo balabag. Makuan lang kita. Babaktas lang. Masakay na lang kita. O, pagyan magandang ka, kuwang ka. So, ganun yung kabayo. Sunod yung ipot at sasakyan. Ay, la kita pagturo ang tunyo. Magkakadagagapin yung ipo. Idagagapon ilin. Oo. So nalilipay akin nga ako yung bubuhat at tinuod la. Kaya no. Una-una nga daan, adlaw-adlaw nabibili. Tigay ka mo. Oo, ito Santiago. Ang Rigera.
welcome to the Philippines. Adin uyab. Wari kita. Open na lang. Ako tumitay. Tanya, natakar naman tim ka. Ay di sakop. Sakop! Sige pa kasi pipinan niya siya. Maninin na, junction ng San Roque. Papuntang bayan ng Tanawan. Pero papunta ito nga dito Sulod, poblasyon. San Roque ni diversion road. So makatu kita. Papunta tayo sa papunta tayo sa may pasyalan lang natin kung kung meron talaga. Kasi may nakita kong nag-post parang hidden paradise daw Pero hindi naman hidden. Kung hindi man hidden, pero nakakatuwa kasi alam nyo, yung pupuntahan natin sa Santa Cruz yun. Siyempre coastal din yun Coastal area. Ano nga lang, di ko rin alam yung Magay kung meron silang mga cottage. Pero bago tayo pumunta ng tingnan natin mamaya kasi nagkakaurok-urok kasi yung utok ko. Kung ano-ano yung mga pumapasok sa isip ko, ayan, nasasabi ko. Ayan, tuloy. Ayan, napatuloy naman yung sinasabi ko. Animal ka daw. Man, amoy taksinisering. Ang Playa Alegre. Yan, Yan, tandaan nyo yan, Playa Alegre. Yan. Papasukin natin yan mamaya, Papasukan natin yan mamaya. So, unahin muna natin yung medyo may pagkalayo. Ang Playa Alegre, along yan? Along Diversion Road. Kung galing kang Sardin Leyte, nasa right side. Pero pag galing kang Tacloban, nasa left side. Yan hidden paradise din yan. Mga born again Christian yan nandyan. Nagtitipon-tipon tuwing linggo. Nandiyan din ang nanay ko Si nanay born again yan. Si nanay Bita. Oo. So binabaybay natin to. Marami na rin gasolinahan dito Balang araw may feature din natin. Mag-feature din tayo. Ano nga ba? At bakit nga ba kinakahiligan ang manood at pumusta sa laban o bawi? Sa meron na wala. Balang araw, linggo ngayon di ba? Balang araw pupuntahan din natin yan. Ewan ko kung pwede mamaya. Ay, mano!